suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Okay, magandang gabi po sa ating lahat, mga magulang, mga kapatid, at lahat po na sumusubaybay sa programang ito, ang Tinig ng Pag-asa. Ito po ang mga pagpapahayag ng salita ng Diyos na nagbibigay ng pag-asa at kaaliwan sa lahat po ng mga tao na nalulungkot, namimigati, may kabigatan sa buhay. Kaya sa oras na ito, sa mga susunod na sandali, ay tunghayan po natin ang pagbabahagi ng kanyang salita o ng salita ng ating Panginoon na magbibigay po sa atin ng pag-asa at kaaliwan sa buhay. Kaya sa gabing ito, tayo po ay sama-sama na makinig at mapagpala sa kanyang buhay at banal na salita. Dito po sa Mark chapter 8, beginning verse 34, hanggang 38, sa salita ng Diyos ay nais ko pong basahin at pag-aralan po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sabi po sa verse 34, then calling the crowd to join his disciples, Jesus said, if any of you wants to be my disciple, you must deny yourself. Take up your cross and follow me. Whoever wants to save his life will lose it, but whoever loses his life for me and for the gospel will save it. Verse 36, and what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worth more than your soul? What can a man give in exchange for his own soul? And verse 37 or 38, if any of you or if anyone is ashamed of me and my words in these adulterous and sinful generations, the Son of Man will be ashamed of that person when he returns in the glory of his Father
and with the holy angels. So, purihin po ang Diyos sa mga salitang yon na ating binasa para lubos po nating maunawaan. Ay nais ko pong basahin din ito sa Tagalog. Dito po sa aking Bible na New Testament, Pinoy version. Ang sabi po ng verse 34 ng aklat ng San Marcos, Kabanata 8, tinawag ni Jesus ang mga tao at ang mga disciples niya at saka sinabi sa kanila, kung gusto ninyong sumunod sa akin, kailangan niyo munang kalimutan ang inyong sarili. Pasanin ang krus nyo at sumunod kayo sa akin. Kung gusto ninyong iligtas ang buhay nyo, mawawala ito sa inyo. Pero kung ibibigay nyo ang buhay nyo para sa akin at sa magandang balita, maliligtas nyo ang buhay nyo. Sabi ng talatang 36, anong mapapala ninyo kung makuha nyo nga ang buong mundo, pero mawawala naman sa inyo ang inyong buhay? Siyempre, wala. Walang maibibigay ang tao kapalit ng buhay niya. At kung kinakahiya nyo ako at ang mga teachings ko sa taksil at makasalanang henerasyong ito, ikakahiya din kayo ng anak ng tao pag bumalik na siya sa kadakilaan ng Ama kasama ang mga banal na anghel. So salamat sa Panginoon sa kanyang mga salita. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa gabing ito, minsan pa, Lord, amin pong hinihiling ang inyong pagsama, ang iyong kapangyarihan, ang inyo pong banal na Espiritu, ang siyang kumilos at manguna sa aming pag-aaral ng iyong buhay at banal na salita. Tunay nga, O Diyos, wala po kaming magagawa kung wala po kayo sa aming buhay. Kaya, O Lord, sa namin pinagkakatiwala ang lahat ng ito, pagpalain niyo po at buksan ang puso ng lahat ng mga tao na makakapakinig, makakapanood ng katuruang ito, Diyos. At tunay nga, Lord, ito'y maging daan upang ang kaaliwan, ang pag-asa, ang pagbabago ng buhay, Lord, ay maranasan po ng mga tao. Salamat po, Ma. We honor you, Lord, sa namin pinagkakatiwalang lahat ng ito. We praise you in Jesus' name. Amen. Amen. So, purihin po ang Panginoon, mga minamahal na magulang at kapatid. Praise God. Ang topic po natin ngayong gabi ay patungkol po sa denying ourselves, no? Praise God. At ito po ang panawagan ng ating Panginoon para po magawa natin ang kanyang kalooban. Ang una po, we must deny ourselves. Ano po ibig sabihin nito? No? Ito po isang halimbawa lamang na ang tao po ay kailangang kalimutan ang kanyang sarili or may mga bagay na kailangan po nating isakripisyo. Yun, ano? Parang katulad po yan ng isang ina na nagmamahal sa kanyang mga anak. No? May kasabihan nga po tayo na kapag ang mga magulang ay nakaranas ng kahirapan, damay po ang mga anak. Kaya pagka ang magulang po may konting pagkain, sa halip na kainin niya yon, ay nagsasakripisyo po siya para sa kanyang mga anak. No, kaya meron ng kasabihang isusubo na lamang ay ipinagkakaloob pa doon sa mas higit na nangangailangan. No? Kumbaga sa inahing manok, nakita niyo po kung nagmamasid po tayo, yung inahing manok na may mga sisiw, naghahanap po yan na makakain, di ba? At pag nakakita ng pagkain, hindi niya yung tutukain para lunukin niya, kundi tatawagin niya yung kanyang mga sisiw at ibibigay niya po ito sa kanyang mga anak. So meron po tayo tinatawag na sakripisyo. Ano po? So denying ourselves, ang ibig po sabihin yan, meron pong mga bagay na dapat nating talikdan, no, sa ating buhay para masunod po natin ang kalooban ng Panginoon.
May binanggit po sa Luke chapter 14 verse 26, if anyone comes to me, sabi ng Panginoon, if anyone comes to me and does not hate his family, no, he cannot be my disciples. Praise God. So, ang ibig sabihin po nito, mga magulang, mga kapatid, kung ang pag-uusapan po yung level ng pag-ibig o ng pagmamahal, ay dapat daw po ay mas mataas o mas higit ang pag-ibig na iniukol natin sa Panginoon kaysa sa ating kapamilya. No? Ibig sabihin, kahit nga sa ating asawa, ano lang, number 2 lang ang ating kanya-kanyang asawa, ano po? At number 1 si Lord. No? Yun ang sabi ng Matthew 6:33, no? Ang una nating hanapin ay yung paghahari ng Diyos sa ating buhay, yung kanyang katuwiran, at ang pangako naman niya, lahat ng bagay dadagdag niya sa atin. No? Sabi po ng Galatians chapter 5 verse 24, those who belong to Christ or those who belong to Christ Jesus have crucified the old sinful nature, no, with its passions and desires. Kung tayo daw po ay kabilang na, no, o nakipag-isa na sa ating Panginoong Hesus, ipinapako natin ang ating sarili o ang ating dating pagkatao, old sinful nature, no, with its passions and desires. Pag sinabing passions and desires, sa worldly speaking, yan po yung tinatawag na lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. No? Yung pita ng laman, yung pita ng mata, at yung karangyaan sa buhay. No? So, may mga bagay na nararanasan po ang tao na nag-i-enjoy po tayo, no? Nag-i-enjoy po tayo, no? Katulad ng ating mga ginagawa noong mga panahon na hindi pa natin talaga nakikilala at tinatanggap ang ating Panginoon. So, ngayon po, dahil nakipag-isa na po tayo kay Kristo, kasama na po nating ipinako sa krus yung dati nating buhay. Ano po? Sabi nga ng 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away, and behold, sabi ron, all things have become new. So yung pong dating buhay natin, wala na po yun. Ano? Wala na po yun. Ibig sabihin, yung mga ginagawa natin na alam naman natin na hindi nakalulugod sa Diyos, ay kasama na pong napako sa krus. Kung paano sinabi ni Apostol Pablo sa Galatia 2:20, ano po sabi doon? Ang ating kapatid na si Pablo ay nagsabi, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. Kung ating pag-aaralan po ito, si Pablo, hindi nga niya nakasama ang ating Panginoong Hesus. Hindi po siya kasama doon sa 12 alagad na nakasama ng ating Panginoon for almost 3.5 years. Pero bakit sinasabi ni Pablo na siya daw ay namatay na kasama ni Kristo? No? At kung siya may nabubuhay ngayon, hindi na siya, kundi ang Panginoong Hesus na nabubuhay sa kanyang sarili. Ibig sabihin, yung dati niyang pagkatao, yung dati niyang buhay, yung dati niyang lifestyle ay ipinagkatiwala na niya sa Panginoon. At ipinako na, namatay na. No? So pag sinabing namatay na o nakapako na, hindi na ito dapat na nakakakilos pa o nakakagawa pa ng mga bagay sa kanyang buhay. Kasi nga, nakapako na. No? So kung naintindihan po natin ito, ang ibig lamang sabihin nito, kapag tayo po, o yung dati nating pagkatao, yung ating mga kasalanang nagagawa,
nung araw ay sinuko natin sa Panginoon, ay hindi na po natin ito ginagawa sa ngayon. At makikita po ito sa ating pang-araw-araw na buhay. So yan po yung dying with Christ. At alam niyo ho, ang banggit po ng Biblia, pag sinabing dying with Christ, hindi lang ho ito minsan, kundi araw-araw. Araw-araw po ito. No? Na sa biyaya ng Panginoon, bagamat tayo malaya ngayon, no? Na gumawa ng mabuti at sundin ang kalooban ng Diyos, ay tayo naman po ay nagpipigil sa ating sarili para hindi naman natin magawa yung mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos. Ang sabi po ng Romans chapter 6 verse 6, we know that our old sinful selves were crucified with Christ, so that sin might lose its power in our lives. We are no longer slaves to sin. Hindi na raw po tayo alipin ng kasalanan. At yung dati nating buhay ay napako ng kasama ni Kristo. So, ibig sabihin, wala nang kapangyarihan ng kasalanan sa atin. At yan po, sa biyaya ng Panginoon, maipapakita po natin yan, mapapatunayan po natin yan araw-araw sapagkat kasama natin ang Panginoon. Because our sins died with Christ, sabi rito, we are no longer condemned. So we are no longer under condemnation. Yan po sinasabi ng Colossians 2:13 to 15. We have become one with Christ. Our Christian life began when in unity with Him. Sabi ng 2 Corinthians 5:17, yung palang pagiging Kristiyano po natin to the real sense of the word, no? Yung pagiging born again natin ay nagsimula nung tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas. So yan po, at tuloy-tuloy po yan. Tuloy-tuloy, no? Hanggang sa pagdating ng ating Panginoon. Sabi rito, we died to our old life, no? Or lifestyle. Sabi ng Romans chapter 6, 5 to 11. Tayo po'y namatay na sa dati nating pagkatao, sa dati nating buhay, at wala nang kapangyarihan ito. Wala nang kapangyarihan ito para makagawa pa ng hindi nakalulugod sa Panginoon. So ito po ay isang pagpapatunay na tayo po bilang mananampalataya na nagsasabi na tinanggap natin si Kristo, nakipag-isa tayo sa Kanya, no? Dalawang bagay lang po yun. Una, tinatalikdan po natin yung ating sarili, mas binibigyan po natin ng halaga o ng higit na kahalagahan ang pagsunod sa Panginoon. At pangalawa, yun nga po, pinapatunayan po natin na tayo po ay namatay ng kasama ni Kristo. Sabi rito, sa Luke chapter 9, 23 to 25, in our daily life, we must regularly crucify sinful desires that keep us from following Christ. No, sa ating pang-araw-araw na buhay, dapat daw po nating ipako, no? Sa krus. Ipako. So symbolic po ito. Yung ating mga sinful desires, no? Na humahad lang para hindi natin masunod ang ating Panginoon. Kaya it's a matter of ano po ito self-control, determination, no? Ito po ay nagpapatunay na tayo po bilang mga mananampalataya ay talagang desidido na sundin ang kalooban ng Panginoon. At ang pangatlong bagay na gusto kong iwan sa atin, sabi huron, no, sa ating binasa kanina, pasanin natin ang ating cross at sumunod tayo sa Kanya. So, ibig sabihin, kapag pinapasan po natin yung ating cross-bearing po tawag dyan, we must carry our own cross. Yan po sabi ng Matthew 10:38 at saka ng Matthew 16 verse 24. Pag sinabing pagpapasa ng krus, no, kung ating babalik-aralan po yung ginawa ng ating Panginoon,
bago po siya ipinako doon sa krus na siya rin ang nagdala doon sa Golgotha, doon po sa Calvary, ay pinasampu niya yon. So ang ibig sabihin, ang symbolic meaning po nun, mga kapatid, sabi ng Bible, yung kasalanan ng buong mundo, no, ay kasama ng Panginoon na napako doon sa krus. Pinasan niya. Pinasan niya yung kasalanan ng buong mundo at doon po siya ipinako. No, ang sabi nga ng Bible, siya na walang kasalanan ay naging makasalanan o naging kasalanan para ganapin ang kalooban ng Ama sumasalangit, at sa pamamagitan ng pagpasa niya doon sa krus na yon, na symbolically daladala niya ang kasalanan ng buong mundo, at dahil doon siya po ay sumailalim ng sumpa, no? Sabi nga ng Roma 6:23, the wages of sin is death, no? But the gift of God is eternal life. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So, yung kasalanan kung iyon ay tinubos ng ating Panginoon sa magitan ng malaking halaga. Ano po malaking halaga? Sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yung buhay po ng Panginoon mismo ay inihandog niya para tubusin ang kasalanan ng mundo. Ngayon, sa panahon natin po ngayon, pag sinabing pasanin mo ang iyong krus, you are willing to be identified with Christ, to experience opposition, persecution, burden, trials, no? Ibig sabihin po sa ating pong mga kapatid na nagsitanggap at nakipag-isa kay Kristo, ay hindi po kasama yun sa ipinangako ng Diyos na kapag nanampalataya ka sa Kanya, wala ka ng problema, hindi ka na makakaranas ng pagsubok, puro sarap na lang. Hindi po, no? Hindi po ganon. Kasi sa totoo lang, mas lalong mahigpit ngayon, no? Ang Panginoon sa mga taong tumanggap na sa Kanya. Kailangan po masunod natin ang kalooban ng Diyos. At hindi naman mahirap sundin ito kung ang Panginoon ay sumasa atin. Ano po? So makakaranas po tayo ng mga pagsubok, ng panlalait, ng pag-uusig, ng problema, pero hindi po yan hadlang para hindi tayo magpatuloy, no? Sabi nga ng Panginoon, ng ni Apostol Pablo, walang makahadlang. Kamatayan man, kahirapan man, di ba? No? Ang pwedeng maging daan para tumalikod tayo sa Panginoon. So kung tayo po ay na kay Kristo, we are willing to be identified with Him. Hindi po natin ipagkakaila ang ating Panginoon. No? No? Hindi ko katulad nung araw na pag sinabing born again, parang nakakahiya. Kasi parang mga siraulo na nagtatatalo, naglulundag, umaawit, umiiyak. Ganyan po tayo nung araw, nung panahon ng charismatic, di ba? So sa ngayon, dapat matibay na po ang ating pananampalataya, and we are willing to face even sufferings and even death for His sake. Sabi po yan ng Luke 9 verse 23 at saka Luke 14 verse 27. No? Handa nating harapin kahit ano paman ang pagsubok na dumating sa ating buhay. No, sabi nga daw, kahit buhay natin, pwede nating ialay sa ating Panginoon dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. So yun po ang sinasabi ng banal na kasulatan. At sa ating pagtatapos, no, sabi nga doon sa ang conclusion po natin ay nasulat dito sa verse 38, ano? Matapos po natin i-deny ang ating sarili at pasanin ang krus na nasa ating balikat, no? Sabi nga ng Panginoon, magaan lang ito. Yung burden na ipapasan sa atin ng Panginoon, magaan lang. Ibig sabihin, kayang-kaya po nating dalhin dahil tinutulungan po tayo ng ating Panginoon. At ang conclusion po natin ay yung verse 38, no? Huwag po nating ikahiya ang ating Panginoon at ang kanyang salita. Sabi rito, if anyone is ashamed of me and my words in this adulterous and sinful generation,
the Son of Man will be ashamed of that person when he returns in the glory of his Father with the holy angels. So, mga magulang kapatid, binibigyan po tayo ng lakas ng loob, no? Ng burden and compassion, ng tibay ng kalooban para ganapin, sundin ang kanyang mga salita at hindi po natin ito ikahihiya. Lalo na po ngayong nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoon. At lahat po ng mga tanda ay nangyayari na po. And the last sign, ang huling tanda, sabi ng Biblia, ay nangyayari na rin. Ano sabi ron? Ipangangaral ang salita ng Diyos, lalo na po yung word of salvation to all creation, to all creations, to all creatures, sabi ron. At saka pa lang darating ang wakas. So sa panahon po natin, mahaba-haba pa po ang panahon, marami pang tao hanggang ngayon, hindi po nakakarinig ng salita ng Diyos ng kaligtasan, kaya maging bahagi po tayo ng Great Commission ng Panginoon. At kung ano man po ang nararanasan nating kabigatan, no, pasanin lang po natin ito. At kayang-kaya po natin ito sapagkat kasama natin ang Diyos. If God is with us, who can be against us? No? Kung ang Diyos ay sumasa atin, o sino makakalaban sa atin? Wala po. Kahit anong circumstance yan, kahit anong pangyayari, basta magtiwala lang po tayo sa Panginoon. So, purihin po ang Diyos sa gabing ito. At kung meron po kayong mga suliranin, may mga kabigatan, may sakit karamdaman, o anuman ang inyong dinadala sa inyong buhay, ito po ay cross, no? Ito po ay parang sumisimbolo sa krus na dinala ng Panginoon. Yung sa Panginoon po, sobrang bigat po nun, no? Na dahil sa kabigatan ng cross na yon na ipinasan po sa kanya o pinasan niya, ay ilang beses po siyang nadapa, di po ba? Ayon sa history. Pero tayo po, mga magulang kapatid, mangyari man po yan, madapa man po tayo, ititindig po tayo ng Panginoon. Magtiwala po tayo sa Kanya. Tayo po'y manalangin. Purihin ka, O Diyos, Amang Banal, sa gabing ito. Nagpapasalamat kami, Ama, sa iyong mga salita na nagbigay po sa amin ng hamon na kalimutan ang aming sarili. Lord, pasanin ang krus na iyon na pinapapasan mo po sa amin at sundin namin ang iyong kalooban. Lord, sa pangalan ni Jesus, nanampalataya po kami na ang lahat ng ito'y aming magagawa sapagkat kayo'y sumasa amin at kayo po ang nagpapalakas ng aming kalooban. Ang iyong salita, O Diyos, na aming tinatayuan ay magsisilbing muog, Panginoon, na aming sandigan, Lord, at hindi kami mapapahiya sapagkat hindi ka namin ikahihiya maging sa harapan ng Amang sumasalangit. Salamat po. Nadalangin ko po ang aking mga magulang, mga kapatid na may naranasang pagsubok, problema, kabigatan, sakit, karamdaman, anumang emosyon, anumang emotional problems, Lord, anumang physical problems, even financial and material, Lord, na pangailangan po ng iyong mga lingkod. Ama, we declare your supplications and your provisions, even healings and deliverance sa lahat ng mga kabigatang ito. O Diyos, pinagkakatiwala po namin sa iyo lahat. Maraming pong salamat. Pagpalain niyo po ang lahat ng sumubaybay at nakinig at nagdesisyon na sundin ang iyong kalooban sa pamamagitan ng pagtalikod sa kanyang sariling pangangailangan, kundi papasanin ang krus, Panginoong ito, at susundin ang iyong kalooban. Maraming pong salamat. We honor you, Lord. We praise you. This is our prayer with thanksgiving in our hearts. In Jesus' name, amen and amen. So, magandang gabi po sa ating lahat. At dito po tayo nagtatapos. Magkita-kita po tayong muli sa programang ito, ang Tinig ng Pag-asa. God bless you all.